Yun, ganyan mas, bali, touchdown na kami dito sa, sa Maliko. Ayun, ganyan mas, bali, dito tayo ngayon sa, sa San Nicolas. Dito gaganapin yung, yung charity ng Rock Council. Bali, tara, pasok tayo dun sa loob. Let's go! Sa loob. Ito yung mga host sa charity ngayon. What's up? Shout out. Shout out. USRC. Kayo yung host ngayon yung napapanood. Sila yung mga host. Hindi pa ba? Pasok tayo doon sa loob. Yung ginawa nilang escaldo. Alam natin yung mga malulupit na kumain ng escaldo. Sa iba, no? Ito muna sa escaldo. Shout out mga papa. Oh, pa-shoutout ko na lang eh. Shout out. Shoutout sa Team Solomon. Shout out Team Solomon. Ginawa nilang sticker mga ka-Denmark. Hello po! Yung mga sekretary natin magaganda, mga ka-Denmark. Good morning! Good morning po! Hello, sir. Shout out mga papa. Shout out sa girlfriend mo. Sa girlfriend ko. Ayun. Si papa. United San Nicolas Riders Club. Riders Alliance Pangasinan. Ang beneficiary natin ito si Ma'am Maria Sweetheart Seryosa. Ito yung diagnosis niya, chronic kidney disease. Mga dumalo. Maraming salamat po sa Team Solomon Riders Club. RS po. Kasama natin ang DLG. shout out kay Boss John. Shout out daw, shout out. Shout out, Boss John. Plano. Mamaya, nakatagla naman sa akin yan. Shout out Laya Martinez. Okay. Basagtag ka lang, Paps, di ba? Oh, sige pa always. Ginagawa? Galit din sila sa amin. Sana all, ayaw daw niya mabuhay kung hindi ka kasama. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Sarap naman pakinggan yun. Ayan. Ayan si Maliko. Hindi pa kita, atras, nahulog na pala. Ayan si Maliko. Kay Denmark. Makikita nyo sa rock, Oo. Sure ball yan mga papa. Mamsi.
ano, malto, mga kadilmax. Yan. Belas na kay ningning anong ganda, tulad mo'y bituin sa kalangitan, tulad mo ay ginugugin. Yes, man. At ako baliling ay isang Ibaba na lang kaya natin to sa Pangasinan to. Magaling kang kupal ka. Marami ba? Ayun. Ayun. Wala yata si Ma'am Manilin ah. Tulak na lang natin to. What? Baba natin sa Pangasinan. Kaya lang marami tayo. Paano masabi? Na ganito eh. Yun. Tayo dun sa taas. hindi na makita. Puso ko sa iyo'y Papa. Shout out. Shout out. pagkat mahal na mahal. Ayun. Ito naman ang makikita dito sa taas mga kadilmax. So, Tulad mo may mga kahoy siya. Pwede mo siyang punta hanggang dun sa baba. at belas na kay ningning Dito na katulad natin. Dito din sila. tulad mo'y bituin sa kalangitan. Ito yung binayaran natin dun sa pinuntan natin mga kadilmax sa pangalan niya, Tindahang Heritage Park. Bali 20 pesos yung admission fee doon. Maganda naman yung venue, malamig. Saka marami ding pupuntang mga visitors na kagaya natin, doon sila nagpipiknik mga kadilmax. Yun nga lang pag uwi, nakakapagod siya kasi mataas. Ito yung daan pauwi, going San Nicolas. Ito naman yung pataas going to Vizcaya and Baguio. Yan. Balik kami mamaya. Dito na kami dadaan. Pauwi na po kami mga kadilmax. Ito ngayon sa Tenderilas Bubble Tea House, kung saan pagmamayari ng isang natin Riberan. Tara mga kadilmax, tignan natin sa loob. Open ba ito hanggang Monday? Tenderilas Coffee and Milk Tea. Maluwang sa loob, maganda, masarap yung milk tea. Tapos pogi and gwapa yung may-ari. At the same time, sobrang bait nila. Kaya pag nagawi kayo sa San Nicolas, daan lang kayo. Along the highway naman lang yung pwesto nila. May hilig sa milk tea dyan. Kape. Kape ba pwede dito? Kape, milk tea. Doon sila. Lalagay ko na lang sa description yung FB page nila mga kadilmax. Okay ba? Ang gusto mo? Milk tea ka? Dito ko natatapusin ang aking vlogging at kulagi. God bless all. Bye!